Good morning mga katambayers. So, nandito tayo ngayon sa bundok. Chinek ko yung source ng tubig ng school at source na rin ng tubig namin sa bahay kasi malapit kami sa school. Kasi mga konti lang yung tubig ngayon. Pero pauwi na ako at nakita ko ang isa sa ating mga paboritong fern. Ito siya. Ang tawag namin dito sa Cagayan Valley, tawag namin dito ay barangbang. So pauwi na ako. Dito sa tabi ng daan maraming mga ganito, so mangunguha tayo. 3, 2, 1. So ito guys, yung isa. Ganito siya. Pag magulang na yung dahon, ganyan na ang tsura niya. Ayan, so edible ito na fern. Kita lang ito sa tabi ng daan. Ayan. Yan siya. Para siyang baging na fern. Umakyat yan sa mga puno. Ganito ang itsura nitong barangbang kapag medyo matigas na yung dahon, magulang na siya. Ayan. Maalis na yung pagka-red niya, nagiging green na siya. So hindi na yan pwedeng gulayin. Masarap ito sa sa dinengdeng o salad. Ito pa ang isa. Ito pa. Another one. Ayan, ito pa sana pero masyado na matigas na yan dahon niya. Ito namang fern na ito mga katambayer, ang tawag namin dito ay parangipang. Edible fern din ito. Ayan, isama na rin natin sa ating barangbang. Ayan o. Masarap to. Ito pa ang parangipang. Ayan, medyo madami rito sa part na to. Ayan, masarap to sa dinengdeng Ilocano. Ayan, madami. Ayan, curly. Tawag na nito ay parangipang. Ito pa ang isa. And another one. Barangbang na naman. Ayan ang ating barangbang. Okay. Barangbang. Ito na yung nakuha nating parangipang at barangbang. Dadagdagan natin ng sitaw at malunggay. Ayan, dinengdeng na yan. Okay na, luto na ang ating barangbang with parangipang, malunggay at saka sitaw. Dinengdeng is real.